Hello mga boss, may sisirin ako sa inyo boss, kung ito ang sign sa battery ang problema. Pag ganyan mga boss, pag unang mo nagsusi ay umiilaw siya, pag start mo naman ay namamatay, yan ay battery na yan mga boss. Battery or yung battery mo ay kulang sa charging or kulang sa charging mga boss. Punutan ulit on. Yan, naka-on yung dashboard natin, tapos pag click natin ng start ay namamatay. Battery na yan mga boss, hindi yan starter.